Ang lulutuin natin ngayon ay sinigang sa pakwan. Ang ating mga ingredients ay kalahating kilo ng pork spare ribs, kalahating kilo ng pakwan, isang tali ng kangkong, isang tali ng sitaw, isang medium size ng talong, 2 perasong siling pangsigang, Isang 100 grams ng sinigang mix, isang medium size ng kamatis, isang perasong gabi, salt, at gagamit din tayo dito ng mga 2 hanggang 3 basong tubig. tubig. Okay. Ang una natin gagawin ngayon ay naglagay lang tayo ng 2 basong tubig sa ating lutuan, sa ating kaserola. Tapos ihahalo lang natin yung ating pork ribs. Yung ating kamatis. Yung ating gabi. Ba't wala kang sibuyas? Tapos papakuluan lang natin to hanggang mag-tender yung ating pork ribs. Ito na ngayon yung ating pork spare ribs, yung ating kamatis at saka yung ating gabi. Papakuluan lang natin to. Hayaan lang natin siyang kumulo hanggang mag-tender yung ating pork. Pag kumulo na siya ngayon, ilalagay na natin ngayon dito yung ating pakwan. Yung ating pakwan dapat wala na yung kanyang buto, natanggal na natin. Pag nalagay na natin yung ngayon yung ating pakwan, takpan lang natin siya ulit, simmer natin siya ulit. Takpan lang natin siya, hayaan lang natin siyang kumulo hanggang sa tuluyang mag-tender yung ating pork spare ribs. Pag nag-tender na yung ating spare ribs, lalagay na natin yan dito yung ating sinigang mix. Simmer lang natin to for 10 minutes. After natin siyang ma-simmer for 10 minutes, titimplahan na natin ito ngayon. Maglalagay lang tayo ng konting salt. Lalagay na rin dito natin ngayon yung ating talong. Yung ating sitaw. Yung ating kangkong. Simmer lang natin to ulit for another 5 to 8 minutes. After natin siyang ma-simmer for 5 minutes, lalagay na natin dito ngayon yung ating siling pangsigang, yung ating siling green. Takpan lang natin siya, simmer lang natin siya for 5 minutes, then pwede na natin siyang i-serve. Ito na ngayon yung ating sinigang sa pakwan.